Ha? Kung nagdara ka dahil ikay makulit, ikay sisentensyahan ng kamatayan ng hukom. Sa okay pa baga? Tayo na eh. Isa pa. Saan yung bala? Ay, putot. Nasa Dumugo, loob. dumugo. Mga kababayan, dumugo na ang kanyang tumatalon pa ang loko eh. Aba, aba. Eh, putang ina mo. Yung dugo. Shit. Babe, yung dugo nyo kumalat. Ha? Kasi inano mo? Yan. Yan, nandun sa may ano. Lagyan mo alcohol. Isa pa nga. Lagyan mo pa ng bala. Oh. Yan. Bala. Isa. Para maturuan ang leksyon ng mga daga na yan. 1, 2, 3. Yan. Ito mga kababayan.